Tats Seafoods Dampa. Seafood face. Wow, sarap nito. Tingnan niyo po. Tambo kayo. Grabe oh. Uy! Sayo. Dance pa. Lemon. Suka. Wow. Lah. Pag-aag unod mo no? Kukuha mo no? Welcome back mga ka-studio to another video for today's episode po. Nandito kami sa Cagayan de Oro City. At cravings kami ni Mrs. ng mga seafood ngayon. Sarap kumain ng seafood mang. Oo nga. Kaya buti na lang nakita namin tong isa sa mga sikat dito sa Cagayan de Oro mga studio na nagbebenta ng mga mura at masarap na seafoods daw. At ang kagandahan dyan, malapit sila sa dagat. So by the bay talaga sila ba. So, maganda yung area nila. Sobrang daming hangin. taong kumakain din dito mga studio. Kasi dahil sa ganda ng area, no, lalong-lalo na paggabi ito mga studio. Nandito pala kami mga studio sa Tats Seafood Dampa. Nauna nang kumain yung mga kasama natin. Loh, bihoy. Lamit kayo. Malapit lang to sa dagat oh. Kalami sa hangin din oy. Meron din po silang mga lalaking hito dito, mga kastudyo. Hi! Hi! Oh my God! Dula! Tingnan niyo po. Tambo kayo. Hi! Grabe, dagko kayo sila. Tambo kayo. Meron din sila ditong malaking lobster mga studio. Ito ang laki oh. Mga 1.6 kg to siya. Sus, kalami yan eh. Hindi siya madlock. Yay! Good job! Uy! Sayo. Yay! Yan na yung mga pagkain. Wow, unsa ni sir? Tats ribs. Wow, Ribs. Tats Wow. ribs. Fresh talaga. Lah. Wow, makakaon ako Lamba. oyster. Grilled talaga. Kalami ana oy. Tuyong. Diyan siya? Tuyong sir. Tuyong? Ah, tinulang isda. Tinulang nga isda. Wow, prawns na malalaki. Cheesy, ang sarap. Bestseller namin. Caldero rice. Tinulang halaan. Tinulang halaan. Wow, pampagatas ni. Sakto kayo sa ako. Ano, lami ka ng shells ba? Oh, May sabaw na eh. Tubong pusit with ata. Kana. perfect. Burrito ni Sax. Si Richie malasugi na siya sa Manila. Malasugi nga kinilaw. Beef ceviche. Mud crabs with Cajun sauce mga studio. Sus. Kalami. Lami. Ani. Ito na yung shipwreck lang mga studio. Na mayroong additional na spiny lobster. Sus, kalami. Ani cheesy kay mo. Mayroon ding sausage. Tsaka sa ilalim niyan, yung shipwreck, mayroong mga mixed seafoods ba? Sus, Tsaka tilapia on top. tilapia on top. Pirting lami agyod. So ito na yung mga pagkain mga studio. Seafood face. So ayan ang mga studio yung mga pagkain. Grabe ang dami nito mga studio. So talagang mukbangan na to. Mayroong isang kaldero dito. Oo nga. Burot din ron. Tara, pray muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance and protection. Amen. Amen. Mga awon tayo. Lord. Sabaw taon na kay muang hinit. Init. Sige, dirita. Diri, tinuwa nga tuna. Lah, lami din na. Yan. Sa'yo ito pang. Sa akin to. Tapos sa akin dong itong halaan. Nindot kayo ni kay pampagatas. Sabaw. Nice. Wow. Higot ta sabaw pang. Ngayon ta? Higot. Nami kayo. Kami sabaw eh. Namo to gini. Yan oh.
Halang-halang ang sabaw. Lamig kayo. Gulay. Tinamoto yun, parang makunat ba? Lami mo? Grilled talaba. Sus, kalami ani. Init pa? Init pa. Salamat ako. Mau so. Thank you, Pang. Lami isab sa init no. Fresh ang kuan. Talaba. Kami kayo. Okay. Butter garlic. Yan. Ay. Siam ni Rice. ganas kaon. Pampagana, no? Kayo. Kalma. Tagsa to. Last. Thank you. Nagtulo-tulo pa. Lami deh. Creamy kayo. Fresh talaba. Kikuha mo. Kano ba una daw? So, Kay lemon. Suka gamay. kami kayo fresh kay pang. Lemon. Suka. Wow. Lami mo. Hindi ko. Mano yun? Thank you. Hurot na. Aplin na ni. Kami kayo eh. Ito naman tayo sa prawns. Lagyan natin ito ng cheese mo, no? Kalami. At saka garlic. Cheesy garlic prawns. Kuna ha. Agoy, kalami oh. Wala. Pagkagunod. Sus. Kalami sa unod. Kuha yun ako oh. Kain tayo. Wala. Pagkagunod mo, no? Labong kag unod. Tayo. Gamay ra. Thank you, Pang. Na. Isa pa. Oh. Rice.
Kulot na po dalis mo. Ang sarap nung lagay na nakuha mo. Cheese, no? Sa garlic. Ito yung kinilaw na tuyom. At ito naman yung kinilaw na isda na malasugi. Tapos kung lami, ano? Meron siyang mango sa ibabaw. Ripe mango. Tikman natin ito mga sudyo. Kinilaw. Lami ko. Gusto ko yung may touch siya ng ripe mango. Manamis-namis. Pabagana ng kain to. Dito naman tayo sa Sinugba, mga studio na bagis na isda. Lami eh. Uliho na to eh. Yabag suka. Wah. Lami eh, subaong. Gawin mo. Ibu ko ba? Wow. Gamay ba ko? Lami di ani niya unod Pinsaw-saw. Lami Kunting kayo mabuha. unod. Tunog ba no? Bagis. Maliban po sa seafoods, meron din po silang pork. Ayan, dito tayo pang. Wow, tignan nyo, may ribs. Sarap. Slicean ako ha. Ay, wag na lang. Namis-namis. Hindi kumakain ng seafood, no? Pwede sila dito. Puno sa tag-rice, ani pang. Bestseller ba nila? Okay. Ito. Ayaw mo. Hinago pa. Pugong hot doon. Yan, ubos na isang kaldero namin. Dito, kaya sa Tat Seafood Dampa. Mapapakanin ka talaga dito. Pag seafood, no, sarap, no. Sarap. Pag merong rice. Sa rice. Yan, tabi ko na to, wala nang laman. Nakagagana ng kain. Dito naman tayo sa mud crabs with Cajun sauce. Bestseller talaga ng Cajun sauce, mga studio. Tambok ko na ako, pupuwa mo, no? May aligi. Birada. Taba. Kauna, agad bitaw. Mami. Yan, Ang sarap ng Cajun sauce pala na, oh. Sarap ng sauce. Hinga mo Kaya lang pala, best seller. Medyo may anghang konti ba? Anghang. May kick ng anghang.
Kitay niyo. Kita yun. All time fave ni. Crabs. Diba? Tambok. Tamba na. Kuha na lagi, tamba na. Oo. Lami kay paak. Ano mo kayo unod? Ayan pa? Manamis-namis yung paak. Anong Tagalog ng paak mo? Ang ipit? Itong sipit ng crabs. Wow. Halo dito wang sa Tat Seafood Dampa. Sa lahat ng mga kastudyo na makapasyal ng Cagayan de Oro City, Daan kayo dito. daan kayo dito. Malapit sa dagat. Sarap ng hangin. Mayroon din silang ganito. Meron silang Function room ba? Dito kami kumain kasi ang daming tao sa labas. Tapos mayroong sounds. Iwas copyright. Dito na tayo sa Lobster mga studio. Yan oh. Lah. Mas kalami yan eh. Wow. Sus. Ang sarap mo. Try ko din itong isa. Inuko na ako. Pinos ka noon ma. Ay, bali pa na eh. Uy, oh. Lah, pagka sa unod mo. Kain tayo. Sarap kaayo, namnamon. Sarap talaga itong lobster. Lalo na, kuhan ba, nilagyan pa ng mga pagpalasa ba, no? Tiluka ako ako. Yan, tilupon na na. Tilupon na eh. Grabe mong sa kaldero, mahulot. Hulot eh. Sa kaldero, Buwangin karne pa no? ninyo. Nga po, tilapia ko. Kuha na kung tilapia ba ha? Pura nakuha na ako. Sinaw. Tissue pa. Dito na tayo sa kuhan nila. Hindi pa nga yan eh. Chef Rick. Shipwreck. Ay. Sauce. Kalami yan eh. Lami nila sauce mo. Meron din pala itong kuhan, no? Ang galang sausage. Sausage may lagay ba? Wala nang rice, patatas ha? Patatas sa mais. Ang daming patatas sa mais. Grabe, yung isang ganito ba, sulit na sulit po. Ilan kayo makakain ito kang? 5 to 6. So kung walang ibang ulam, ito lang good for
Tunan natin to. Tonto na to. Tahong. Mapapalaban ka sa kain nito. Sarap. Dito tayo mo studio last to. Itong, kuha ni siya. Adobo na pusit ba? Meron kasi mga ata ba? Kaya pinakuha na namin. Si Pagana. Pinahuli na namin kasi mag-itim tato. Buti na lang pa napadpad tayo dito sa Tats Seafood Dampa. Kasi masarap yung mga pagkain. Tapos maganda yung place, malapit sa dagat. Ang sarap dito mag-chill kasama yung pamilya, buong barkada. Meron silang banda dito tuwing 6 p.m. daw, everyday. Everyday, wow. Kaya maraming tao dito. Punuan to. Meron akong kilala isa ba yung si Kuan ba? Singer ba? Tumutugtog din dito. Na si Kuan. Idol Rain Mijares. Singer pala siya dito. Kaya kung gusto niyo pumunta dito sa Kuan, sa Dampa, search niyo lang po yung page nila. Tats Seafood Dampa. Panalong mga seafood dito. Maliban po sa seafoods, meron din po silang mga pork ha. Kasi yung iba ba hindi kumakain ng seafoods, no? Cheers. Cheers. Yan. Cute kay ilang drinks. Ako kay Pretty in Pink. Mo ha? Blue lemon orb. Good for sharing ito mga tatlo yung kuhan ba? Straw. Pero tagsa lang ni. Wow, bugnaw kayo. No. Dahan kayong ice. Wow, refreshing kayo pang. Maraming salamat mga studio sa panood sa episode na to dito sa Cagayan de Oro City ba. Kita-kits tayo sa more kainan session mga studio. Maraming salamat po. Bye-bye!